dalawang babaihan. Sabi ko, dalawang babaihan, sabi naman ni Chloe, at dalawang babuyan. Salbahe ka sa nanay mo. Nanay mo yan, pinagtipo ka niya ngayon. Hindi na ako pinakain, 3 buwan. Okay. Anne, siya ang gusto mong makalaban. Ano namang panic ang gusto mong ipagtanggol ni Miel? Hugutin. Hugutin. Dito ka na ayon. Jackie, tabihan mo naman si Anne sa kanya ang ibaon. Sino ang unang magsasalita? Siya na po. Si Miel. Sa'yo ang unang 15 seconds, tapos sa'yo next, tapos another 15 seconds, and the last 15 seconds sa'yo. Kabuuan, 1 minuto. Ang tanong, ano ang mas gusto ng isang pako? Hugutin o ibaon? Hugutin sa'yo, Miel. Your timer starts now. Mas gusto ng isang pako na hugutin. Dahil kapag ito ay nakabaon, hindi yan nakakahinga. Nasasaktan yan. Parang kapag sinaksak kita ng kutsilyo ngayon, kapag yon ay hinugot ko, dudugain ka at hindi ka na makakasagot ngayon. At kapag hinugot ko rin ang mga hairpin dyan sa corona mo, I believe na mas magandang ibaon ng isang pako dahil sa bawat pakong binabaon natin sa mga haligi ng tahanan, may isang tahanan na nabubuo na pwede pagtayuan at pagtirahan ng mga pamilya. Kaya naniniwala ako na mas gusto ng pako ang ibaon pa. Stop, Miel. Pero meron ding times na mas gustong hugutin ng pako dahil minsan nasasaktan din sila, napapagod. Kaya minsan kailangan din nilang magpahinga. Katulad na lamang ng ating mga padre de pamilya. May mga times na gusto nilang magpahinga, kaya minsan ay hinuhugot. Kahit kailan hindi isang kasakitan ng kalooban o makatulong ka sa isang tao dahil tumatayo ka bilang isang haligi at tumutulong ka sa mga bagay para mabuo, at kahit kailan ang pagkakaroon ng concern mo sa ibang tao ay kahit kailan hindi magiging kasakitan sa iyong kalooban dahil buhay ka magkakatangyan ng pako. Tama na! Bilang isang pako, naguguluhan na ako kung ano talagang gusto ko. Kausapin natin muli ang ating mga hurado. Anong panic ang gusto mong ibigay kay Anne? Kay Ate Anne po ay ang ilong. Ilong? Ayon, pumunta ka na kay Anne. At Jackie, puntahan mo naman si Juliana. Sa mata, sa ilong, sino unang magsasalita? Si Ate Anne po. Si Anne, ikaw daw ang unang magsasalita. Ang tanong, kung manganganak ka, saan mas okay ilabas? Sa ilong o sa mata? Anne, mauna ka. Timer starts now. Kung mabibigyan ako ng pagkakataon, mga anak, mas pipiliin ko sa ilong dahil ang ilong ay kaduktong ng bibig at ang bibig ay katugtong ng ating isobagus at isobagus ay kaduktong ng ating sikmura. Kung saan nabubuo ang bata, hindi mo naman pwede ilabas ito sa mata dahil kapag nilabas mo ito sa mata, malaki pa ang tatawiran. Stop! Naniniwala ako na mas magandang ilabas ang bata kapag nanganak ka gamit ang iyong mata. Kasi alam mo, yung teacher mo na tinuruan ka sa science, hindi naman namin teacher mo yan eh. Yung mata is a reflection of your being. Na kung saan ko manganganak ka, makikita nito ang ganda na kung sino man ang isisilang mo at siya ay magdudulot na kagandahan sa paligid. Ano mo makikita? Isang bata ipapanganak mo, eh dito nga lalabas. Ibig sabihin, magbibigay siya ng daan. So hindi mo makikita ang bata. Mas magandang ilabas sa ilong dahil ang ilong, pwede itong pasukan ng kahit anong mga elemento at pwede nito labasan. Hindi kagaya ng mata. Pag yan pinasukan, maluluha ka dahil mapupuwing ka. Ang mata ko, kahit na mawala yan, para lang sa ikabubuhay ng isisilang kong bata, isasakripisyo ko to upang maganda, makita ng kanyang mga mata mismo ang ganda ng mundo. Ang ilong, pag lumabas ang bata dyan, mabubusal sa lang ilong mo, papangit ka at hindi mo na rin ma-e-enjoy yung buhay mo. Yun lang yun! Ang intense. Diba? Nananahimik talaga yung madlang people. At parang nakukumbinsi sila, lalo na yung mga babae, na sa susunod silang manak, sa ilong na lang at sa mata nila ilalabas ito. Sakit. Oo, kasi nagsasawa na rin. Masyado ng pangkaraniwan yung doon, Lim. Paano kaya kung cesarean ka, tas ilong? No? At saka alam mo na, pag lumabas yung bata sa ilong, may kasama yan. Ganun din yung sa mata, may kasamang luha. Gayunpaman, alamin natin ang opinyon ng ating mga hurados. Anong panic ang gusto mong mapunta kay Chloe? Droga. Droga. Para mahuli siya, gusto mong ibigay. Tinaniman ka ng droga. So dito ka ayon, Jackie. Corruption naman para kay Anne. Sinong una magsasalita? Siya na po. Si Chloe. Ang tanong, anong unang dapat sugpuin? Korupsyon, korupsyon o droga? droga. Mauna ka, Chloe. Your timer starts now. I believe dapat unahin natin ang droga dahil ito ang pinaka-issue na kinaharap ng ating bansa. Dapat ito unahin dahil dito natin nakikita na maraming kasalanan at maraming kriminal dahil nga sila gumagamit ng droga. Kapag hindi natin ito sinugpo, marami pang ibang uri ng mga kasalanan mabubuo. Para sa akin, korupsyon ang unang dapat sugpuin dahil ang rason kung bakit maraming nagdodroga at maraming nagbebenta ng droga dahil sa korupsyon. Dahil kung mayaman at maulan ang ating bansa, walang mag-aadik at walang magdodroga. Dahil naniniwala ako na korupsyon ang dapat unahin para masugpuin ang droga. Ang korupsyon kasi, yan yung mga gumagamit ng droga. Sila yung mga namumuno, sila yung gumagamit ng droga. Tandaan natin kahit anong halaga ng isang bagay. Parang ginto lamang yan. Itabon mo sa kabundot na bundok, hindi magbabago ang halaga. Siya pa rin yun, ginto pa rin yan. Kaya dapat unahin ang droga. Tayo mabuhay sa pantasya at harapin natin ang realidad ng buhay. Kaya ang rason kung bakit marami nag-a-addict dahil dito sa third world country na bibilang ang Pilipinas. Kaya korupsyon ang naging dahilan kung bakit marami nag-a-addict. Marami pabilang nasisira dahil sa droga. Pero dahil marami ang korup. Nakita. Grabe. Naiyak. Naiyak. Nakaiyak. Naramdaman ko, ang laki talaga ng problema ng Pilipinas. May droga na at korupsyon. Okay. Wala. May sumisigaw kasi ng mga madlang people na more daw. Nang more. Eh parang hindi ata pwede. Pero oo, wala nang more. Kailangan ng magdesisyon ng ating mga hurado. Okay? Alamin natin ang kanilang opinion. Aray no, diba? Na-experience ng mga bakla na mag-contest sa Araneta Coliseum. Diba? Kaya naman yung mga hurado natin, yung mga bigatin. Oo, bigatin at handang-handa lahat. Yes. Abangan ninyo. Palakpakan natin ang ating dalawang natitirang kandidata, si Anne at si Chloe. Ang last backstanding at papasok sa Grand Finals ay si Anne Patricia Lorenzo. Congratulations! Maraming salamat naman, Chloe Nicole Leticia Hernandez sa pagsali. Madlang people, abangan bukas ang dalawang malalaking announcement namin para sa Grand Finals. At hindi lang yan, huwag din kalimutan na sa